Hello, what's up mga tol? Kumusta? Welcome naman dito sa panibagong episode ng ating channel mga tol, Simple Life with Ron, kung saan tuturo ko sa inyo mga simple bagay na makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ang tuturo ko sa inyo ngayon mga tol ay kung paano makabili dito ng crypto kay Binance gamit ang debit card ninyo. So, kung gusto nyo mag-invest dito sa Binance mga tol at di nyo alam yung P2P trading, at dito tayo sa direct na mismo sa ating debit card or credit card mga tol. So, first time ko din itong masubukan. So, sabay nating explore to. At bago yan mga tol, kung di ka pa nakipag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na at pinatay yung notification bell button para ma-notify ka sa susunod nating videos. So, ayan mga tol, ang una natin gagawin, bago ko pala makalimutan mga tol, no? Kung wala ka pang Binance account, ay may link tayo sa description box. Pwede mo siyang gamitin para makapag-register at maka-avail sa mga libreng trading fee ni Binance. So, una mo gawin mga tol kapag may Binance account ka na, punta ka lang dito sa homepage. And then, hanapin mo lang ito, buy via Visa or Mastercard. So, huwag kayong mag-aalala mga tol kung bakit AED yung currency natin dyan yun. Kasi currently nasa UAE tayo. So, dirhams yung currency dito. So, yun yung nag-reflect dyan. Ipindutin mo lang yung buy with EAD. Then, makikita nyo dito sa taas yung conversion rate. 1 USDT is equivalent to 3.84 EAD. So, syempre pwede nyo namang iset yan kung anong currency yung pipiliin ninyo. Punta lang kayo dito, hanapin nyo lang yung, halimbawa nasa Pilipinas kayo, pwede nyo hanapin yung PHP. Ito. So, yan. So, dahil yung gamit kong card ay nandito sa UAE at yung currency ay dirhams. So, ito na yung currency na gagamitin ko rin. So, yung conversion nga, 1 USDT is equivalent to 3.84 AED. So, at my minimum purchase dito, di ka maka-purchase ng paunti-unti below 70. So, dito sa baba, minimum 70 AED and maximum of 55 EAD. So, ayan. So, syempre, ang gagawin natin ay syempre yung minimum. Ayan. So, pindutin mo lang itong buy USDT. Then, makakatanggap ka daw na sa 70 AED mo may 18.2 USDT ka. Ayan. Then, confirm mo lang. Then, dito lagay mo yung card details mo, card number, expiration date, at yung CVV code. Ayan. So, syempre, hindi natin papakita yan sa inyo. Post ko muna itong video na to. Pabalikan ko lang kayo pagka nalagay na natin yung mga details. Syempre, kapag nalagay nyo na yan, pipindutin nyo na itong confirm. Post ko lang ito mga tol muna.
So ayan mga tol, considering na nalagay na natin yung mga personal details natin dito. So as what I've said, pipindutin lang natin yung confirm. So may lumabas dito na nagpapap na message, upgrade your file service to secure your payments. Upgrade your file service with easy steps. To complete personal verification, activate file service, and share account information. So start natin. Then agree lang natin yan. Then start. Agree natin ulit. Confirm. Activated. So okay. May another layer of verification pa ang binigay ni Binance. So kailangan din natin kumpletiyuhin to. So identify document verification, take a selfie, and continue. So ayan. Continue lang natin. Not yet verified. Next. So pipindutin natin confirm and next. So select issue and community average. ID card. So may information pa siya. So choose your document type. So ito yung mangyayari kapag first time natin bibili ng crypto using our debit card na to. So daming steps dapat pong pagdaanan. So okay lang din naman yan dahil for security purposes lang din yan. So pinili natin yung ID card, residence permit, passport, ID card. ID card na lang. So next natin yan. And syempre, pipicturean lang natin yung ating ID card. Post ko lang to. Ayun mga tol, so pagkatapos nyo mapicturean yung ID, then accept ko lang, then back na naman. Ayun mga tol, receive the document, then take a selfie na naman. So ito yung mga extra verification process na dapat natin pagdaanan muna. Dito, may questionnaire. How will you use Binance Connect for? Investing, trading on Binance Connect, trading on other exchanges, online purchase, business. So, investing na lang yung nakalagay natin dyan. Continue. What's your occupation? Process to verify your account. What's your source of income, savings? What's your employment status, employed? Then above 1,000 euro. Continue lang natin yan. Declaration, are you a politically exposed person or related to it? No. Continue. Annual income in USD. Nako. So, kumplituin natin itong form na to. So dito kailangan yung i-upload yung source of income ninyo. Pipili lang kayo dyan sa mga options. And then seller document. Select and upload one following documents. Payslip. Document. Nako, dami pala. So pagkatapos nyan, submit at saka okay na, pwede na kayo makapurchase. So hanggang dito na lang muna yung update natin ngayon mga to, no? So kung nasundan nyo yung process, itong dalawa na lang na to kasi wala tayong hindi natin na-prepare itong mga documents na to. So susunod na lang natin complete. So yan lang naman yung tingin ko last step dito mga to. So ayan. So this has been Simple Life with Ron saying God bless everyone and bye bye.